What is up mga maestro? Alright, dito tayo sa may Anda, Pangasinan. Ayan o, ito yata yung municipal hall nila. Okay. Actually kararating lang natin kaninang umaga. Wala pa tayong tulog. Umiyahe tayo kagabi alas 10 ng gabi. Ayan, nakarating kami kanina mga alas 8 ng umaga. Ayan, so medyo malayo-layo din dito. Anda, so dulo-dulo ng Pangasinan. So yun mga maestro, so nagumagahan lang kami kanina. Syempre ulam natin seafoods. Of course magsasawa tayo ngayon sa seafoods dito sa Anda. So kain ngayon, citizen later. Syempre di ba, medyo nangangati kasi tayo pag kumakain, pag nasobran natin kumain ng crabs o kaya hipon. Alright, so may pupuntan tayo ngayon mga maestro. Ayan, so 10:42 pa lang. Pupunta tayo ng Bulinaw, Pangasinan. So yun yung susunod na bayan after nitong Anda. Yung Anda kasi papasok eh. Actually kapag pupunta ka ng Anda is una mong papasukin is yung Bulinaw. Alright, so syempre dito tayo ngayon. Hindi natin papalagpasin na makaligo sa beach man lang. So matagal-tagal na no na hindi tayo nakakaligo sa beach. Alright, so medyo malapit na yung Bulinaw dito ano. Kita ko siguro nasa 15 kilometers na lang mula doon sa may sa may kanto. So titingin tayo ng beach na pwede nating puntahan. Syempre si Vance Jam nang bahala dyan. Siya yung nakakaalam dito ano. Okay, so sama kayo sa aming adventure ngayon mga maestro lods. Sama kayo sa aming biyahe. Alright, let's go! Bulinaw! Yeah man! Welcome Bulinaw! So siguro ito yung pinaka-proper ng Bulinaw no? Kasi meron din sa unahan kanina eh. Picture din tayo. Napakaganda ng daan dito sa may Bulinaw. Welcome Municipality of Bulinaw. Alright, nandito na tayo mga maestro. Amoy na amoy ko ng beach. Ang dami dito. Marami kang pagpipilian ng mga beach resort. Tanaw na tanaw ang dagat. Grabe, after isang taon no, ngayon ulit tayo makapagdagat. Sulitin ng summer. Yan. Woo! Hi! Kapagdagat din sa wakas. Sa wakas. Woo! White sand. Nawi ko na yung dagat. May dagat. First time natin dito sa Bulinaw. Wow, ganda yan no. Cottage for rent. Parang sa mga sa Bataan ba yun? Bataan, Batanes. Basta dun no. Yung bato na ano na mga house. Wow, a lighthouse. You know, lighthouse. Woo. May entrance siya, 40 pesos.
Alright mga maestros, nandito tayo ngayon sa may Patar Beach Resort dito sa may Bulinaw. At tamang-tama yung weather mga maestro, medyo mainit. Yan. Dahil nagsiswimming. So open ng beach dito sa may Bulinaw. Public beach kasi daw. Public beach. Mas mura pag public beach. So yun yung cottage namin. Siyempre kasama ko si Ugotero. Ayan. Yun yung cottage namin. Ayan sir. Kuwata, agas kubid. Ha? Dahil Ito yung- ito kung kunada nga agas ti kubid. Agas ti kubid. Ito yung alcohol lang katawan. Siyempre tignan natin yung mga baon natin. Yan, hindi yung pinapahid sa katawan, yan. Siyempre, no, if I Siyempre pag nandito ka sa Bulinaw, Ilang balaktik, wala makikitang karne. lumain. Bawal ang karne dito. So ito yung ulam nila kagabi. Ulam din namin kaninang umaga. Siyempre yan, no? Nagdati ko na eh. Siyempre meron dyan yung pritong bangus. Siyempre yung kilawin. Kilawin din na bangus. Then hipon. Ay may hipon din pala doon. O, mawag kang malikot yan. Hipon, pritong pating. Ba't wala yung kanan nyo kagabi? Yung prito na inihaw. Doon yan sa uncle ko. Prinito nyo, inihaw nyo? Eh, iniyaw niya. Patutugat ko. Impulpog. Siyempre hindi mawawala yung cytogen. Sige, black kaya natang tao, minumakbet. Try nila yung sir sa Bulinaw po. Ano ba yung ate? Binuhay? Binungay sir. Ay, kala ko binuhay. Binungay. Ito po yung native delicacy ng Bulinaw sir. Kakanina niluto sa kawayan po. Try nila sir, bagong luto lang. Magkano po yan? Ay? May 3 for 100 sir. May 4 100, may 50-50. Free sauce, free kutsara na po isa sir. Free. Oh, di, may bayaran isang libo ate? Awa, di ba wala ate? Wala. Meron nga daw. Meron sir. Kahit lawag 5,000 pa. Wala. Meron. Oo, nakita kita, binarga mo na yung kwarta nila to. Para may pinaman ako sir. Di upatan. Ano size mo? Ha? Ano size mo? Yung apat daw ate. Ano ulit tawag nito? Binungoy. Binungoy. Anong ibig sabihin nun? Malagkit na niluto sa kawayan, kakanin. Oh, sige po. Keep the change Ay, po. salamat sir, oh. Give the change. Wala tayong panggas. Siyempre, first time natin dito, kailangan natin bumili ng specialty nila. Diba? Oo, may try. Ano, Binungay, may try. sir? Baka magustuhan nila sir, pwedeng pag-wintal sa lulo nyo. Itong kawain natin, babalik pa. Hindi na sir, sa inyo na po. Remembrance muna sir. Gawin mong what mamaya. Joke lang. Oo. May ano pa, oh. Pangsagwan. Pangsagwan, wala nang bangga. Oh. Sa'yo yan, ha? Piles mo na. Tama. Piles mo na. Madlo sa rembuta kat yan kaya na eh. Ha? Madlo sa rembuta kat yan. Yan si Vance MJ. Isang salita lang yan. Mamaya tignan niya, magkaka-red Galante yan. Maraming pera. doors naman mamaya. Wala pang tama yan. Ang ulo yun. Tikman natin yung binungay ng ano to? Bulinaw. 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 Kanin lang naman siya. Pero ito, niluto sa Sabi may kanyugan. niluto sa bayog. Kawayan. Niluto sa kawayan. Mahalat. Parang alam, imot ito. Pakwato eh. Kung halo-haloin. Ang lasa. Matamis. Kasi nilagyan mo ng matamis. Matang matamis. Pero masarap siya. So yung Patar Beach mga maestro is actually isa lang ito sa mga madaming beach dito sa may Bulinaw. Ayan.
Dami na rin mga tao dito. Yun o.